She galvanized me, steady like steel, back on my feet, living for the thrill again, loving for another day. She satisfied me, gave me what I want, just what we need, never too far away, loving for another day. But she asked for something more. She asked for, yeah, she asked for something beautiful. She asked for, yeah, she asked for, she asked for. So, sa mga naghahanap ng classic na motor ni Benelli, meron po silang available dito guys na Benelli Imperiale 400. This one guys is expressway legal. So, for this month, meron siyang SRP 238,000 pesos. Tapos, kung gusto nyo ng hulugan, down payment is 59,500 at monthly sa 3 years na 8,925. So, ito yung itsura ni Benelli Imperiale 400. Ayan. So, sa mga mahilig sa classic dyan, highly recommend this one. Kasi kita nyo naman guys, napakaangas ng forma, napakaangas din ng kulay. Pero kung naghahanap po kayo ng leoncino, ayan, Benelli leoncino 250, bagay na bagay din to sa mga lady rider, especially sa may mga shorter height, kasi medyo mababa lang naman yung seat height nito. So, si Benelli leoncino 250 guys, for this month is SRP is 188,800. Down payment is 14,538 at monthly sa 3 years na 8,774 at rebates na 200. So, ito si Benelli leoncino 250 guys. Next, meron din po silang available guys na Benelli TRK 500 2X. So, si Benelli TRK 500 2X guys, maganda to pang long ride, ayan, pang endurance, pang Philippine loop, maganda din to kasi fully equipped na siya ng mga feature na kakailanganin mo guys sa long ride. So, meron siyang SRP ngayong buwan na, ayan, 399,000 pesos. Pero kung gusto nyo ng hulugan, down payment is 99,750 at monthly sa 3 years na 14,963. Tapos meron pa siyang ibang bracket guys na 12 months up to 36 months. So pili na lang kayo dyan kung alin yung gusto nyong monthly. So ito yung looks ni Benelli TRK 500 2X. Ayan. So this one is expressway legal na din guys kasi nga siya po ay 400cc above na, no? Ayan. Ito yung side niya. Tapos ito yung banda sa tail. Meron din siyang abang guys na bracket for top box. Tapos may nakalagay dito na max load is 5 kilos. Pero kung naghahanap naman kayo guys ng Benelli leoncino, meron din po sila pang isang available dito. Kulay ay, ayan, maroon black combination. So meron po silang SRP 388,000 pesos. Down payment is 97,000 at monthly. Sa 3 years naman na, ayan, 14,550. This one guys, expressway legal na din to. At saka pwede din to sa lady rider. Mas astig kung lady rider yung gagamit nito. So kita nyo naman, naka-inverted telescopic fork na siya sa front. Dual disc brake, Benelli yung kanyang pot caliper, dual exhaust. Ayan. Naka-ano na pala siya guys, naka-inline 2-cylinder. Tapos naka-dual exhaust na din yung kanyang muffler. Sa likod, naka-single disc. So, may nakalagay na sticker dito guys na design in Italy. Next, meron din po silang available dito na Benelli. Ang ganda ng kulay guys, metallic yellow-green. So this one guys is si Benelli 302S SE. So SRP niya guys is 232,800. Tapos down payment naman is 17,926 at monthly sa 3 years na 10,802 at rebates na 200. So, bibihira ka lang makakita ng ganitong klaseng kulay na motor guys. Napaka-unique. Sports naked bike. Maganda din to i-long ride kasi hindi masyadong ngawit to sa likod. Ayan. So, yun nga lang, hindi siya expressway legal kasi nasa 300cc pa lamang siya. So, yung kinaganda dito guys, naka-dual disc brake. Inverted na din yung telescopic fork suspension niya. Ayan, naka-inline 2-cylinder. Pagdating naman sa tambucho, napakaangas guys. Ayan o. Tapos, ito yung kanyang disc brake. Ito yung sa side niya. Hindi ko pa rin ito nare-review guys. So, comment down below kung gusto nyo to gawan ko ng
review. Next, sa mga naghahanap ng Benelli 500 2C, meron silang available dito guys, which is color black. So, dito na muna tayo sa front. Ito yung itsura niya sa front, guys. Tapos, ito yung body niya. Ayan, di ba? Napaka-astig. Tambucho, astig din, guys. Oh, ayan, oh. Ayan. Yung laki ng kanyang tank. Oh, di ba? Bagay na bagay ito sa Lady Rider din. Ayan. So, dito tayo sa kanyang presyo. SRP is 349,000. Down payment is 87,250 at monthly sa 3 years na 13,088 pesos. Pero kung ayaw mo naman ng 3 years, meron silang 1 year up to 2 years. See? Benelli 500 2C. Next, dito naman tayo sa kanilang small displacement. So kung naghahanap po kayo ng bunso ni Benelli TRK, meron din silang available dito na mas lower CC, no? Which is si Benelli TRK 251. So pag kumpara sa body build, guys, syempre mas malaki yung big bro niya, no? So yung looks niya, ayan. Ito yung front. Same lang din silang parang meron silang cowling dito, no? Ayan. So, SRP ngayong buwan is 198,800. Down payment is 15,308. At monthly sa 3 years na 9,235 at rebates na 200. So, and guys, meron siyang charging port dito. Fuel tank capacity, medyo malaki na din. At may abang na siya na bracket for top box. Pero kung naghahanap po kayo guys ng Benelli RFS under bone type ni Benelli, meron silang available dito. Which is isang kulay. Na-review ko na to, so kung gusto nyo ng detailed review, pakicheck na lang sa aking channel. So, for this month, guys, ito yung SRP niya, 95,800. Down payment is 7,377. At monthly sa 3 years na, 4,489 at rebates na 200. So, ayan si Benelli RFS 150i. Pero kung gusto nyo po ng classic na Benelli pa rin, meron silang available dito na Benelli 200 Evo. So, ito si Benelli 200 Evo, guys. Maganda din to sa mga lady rider. Sa rider na mahilig sa classic. Kasi napaka astig ng looks niya, no? Tsaka hindi din to luluma pag dadating yung maraming panahon. Kasi kita nyo naman classic na classic. Stig. So, this one, guys, is merong SRP 125,000. Down payment is 9,625 at monthly sa 3 years na 5,834 at rebates na 200. So, comment down below kung gusto nyo to gawan ko ng review. Pero kung naghahanap po kayo ng Benelli Panarea, guys, meron silang 2 unit na available. Which is itong glossy black at army green. Na-review ko na din ito. Kung gusto nyo ng detailed review, check nyo lang din sa aking channel, Benelli Panarea Langga Gail. So this one guys is classic scooter. Ayan, maganda pang araw-araw. Ayan, pagpasok sa school, pang forma, syempre. Ito yung looks niya. Meron din siyang footboard. May hook din siya, kung if ever gusto mo mag-malling. At meron siyang under-seat storage. So, kung interested kayo, SRP is 95,000. Down payment is 7,315 at monthly sa 3 years na 4,452 at rebates na 200. So, ito nga pala mga motor ni Benelli guys is available dito sa may LYR Marketing Corporation, Kanokotan, Tagum City.